Welcome to Aces Talk Unboxing Gift. Happy birthday! Happy birthday, Queenie Pot. Happy birthday, Tita Lorraine. Salamat po sa cake. Okay. Happy birthday! Sa ating family, gift from my friends, at syempre gift for myself. Ayan, so, buksan mo yung mahiwagang box. Ito siya. Ayan, mahiwagang box talaga. So, tignan natin kung ano ang laman ito ng mahiwagang box na ito. I'm so excited, you know. Box ay bubuksan na. So, kung nakikita niyo po siya. So, ayan po, syempre, nakasura sa ibabaw. May nagbigay ng tap. Ayan, tap. Purple tap. Sa ilang sa pang-tap, mag-lapit tayo. Ito yung purple. Ayan. Mura rin naman ito, pero okay lang. Okay. Importante, ano siya, regalo. Diba? So, ayan siya. So, that is the first and second. Diba? Mukhang shoes to. Ayan. Ito po yung shoes is online po to. Adidas. Online. So, sa makikita niyo po, pag online, ito po yung itsura nun, diba? So, ayan. Thank you so much for my friend for gift. O, ayan. So, bago po yan. Ayan po yung ano ng online. Pag online na ano, na mga shoes. O, diba? So, this is the Adidas. Ayan po yung part nito. So, ayan po yung first. Ayan. So, thank you so much na clipboard na nagbigay ng regalo. Ayan. Next natin is may nagbigay na. Charan! Ano naman din? Oh, ayan. So, ayan guys. Ang nakikita nyo ay para ba ito sa here. So, here. Thank you so much for my one friend to give this to me. And this is, ano siya? Blonde siya. Yung parang ginaganon siya. So, ayan. So, ayan. Meron na tayong plancha sa buko. Kung ang buhok natin ay hindi maayos. Okay, we have next. Kung galing na naman to sa isa kong birthday, guys.
Charan! This is, see, wala na, para yata ito sa buhok na ba? So, bakit kaya marami nabibigay sa akin ng para sa buhok? Bakit kaya marami nabibigay ng shoes, ng bag? Yan. So, yung mga collection natin. Di ba? So, ayun guys. So, kung saan nakikita niyo, ito po yung itsura nito. Ayan. Meron po siyang ganun charger. Pwede po siya dalhin sa labas. At syempre, ayan. Na hindi siya naka-full charge kasi nga bago pa lang. So, ganun po siya yun guys. Ayan. Ito po yung parang pang-curly ng buhok mo. Yung ipapasok mo lang yung buhok mo dyan. Tapos, nagiging curly na siya. O, diba? So, on-off lang yan. Tapos, may adjustan. So, ayan. I-off na natin. Diba? So, meron yung dalang charger. Tapos, i-charge mo siya. Pwede mo siyang dadalhin sa labas. Diba? Ayan. Meron tayong tankyol. May sa labas. So, may dala tayong supply. Kung ano dyan. So, thank you so much to my one of friend who gave this to me. Ayan. So, we have mix. Taran! Dahil sa laging basa ang ating buhok. So, meron din nagbigay ng blower. Ayan. So, for my friend also give to me. Ayan. So, ito po yung itsura nito. White. Wow. Ganda na nagkakulay. So, maliit lang siya. Pwede rin siyang dalhin kung may travel or ano. Ayan. Thank you so much to this. For me. Ayan. So, ayan. Meron akong perfect na para sa buhok ko. Meron pang cure day. Meron na pang dry. At meron na rin akong pang straight. Alright. So, this is the next gift from my sister. Okay. Uy, parang bag siya guys. Ayan ha. Ay, bongga. May i-add ako sa aking collection na bag. Ayan. So, ayan guys. Ayan siya. Ang cute niya. Diba? Ang cute ng bag. Ay, ang cute ng bag. Diba, bagay sa outfit natin. Ngayon pa siyang at magkano ang price nito? Nasa 400 HKD. Ito po yung ano niya. Maganda yung ano niya, laman sa loob kasi mayroong dalawang bulsa. Tapos yung maganda dito is yung kanyang sling. Meron din siyang dalawang ano. Yung sling niya is ito. So ayun siya, nakikita niyo po. Ito po yung isa sa regalo ng aking kapatid. So ayan. Dahil nagtatagan ng ating collection ng mga bag. And then, mayroon pa yun sa taas. So, ito. Isa din sa mga collection natin. So, meron na akong collection. Ayan. Ayan na siya. Ayan, next is meron pa. Charan! Ayan. Ito naman is gift for myself. Yes. Kailangan mo rin bigyan yung sarili mo ng regalo. Hindi ka magbibigay. Nagtatrabaho tayo, diba? So, kailangan din natin suhulan yung sarili natin. So, hindi naman sa parati or madalas. Mga paminsan-minsan na like birthday, para naman kahit paano, mabigyan mo din ng yung sarili mo, diba? So, ayan, dahil sa medyo
medyo ano na rin yung shoes ko. Kailangan na rin palitan ng bago. So, naisip-isip ko, regalo ko para sa sarili ko is shoes. Okay. Hindi po to online. Ano po to? From shop po to. Yes. Iba po yung itsura ng shop tsaka yung online. Ito po yung itsura ng nasa shop talaga. Yung halaga nito is nasa mura lang. Kaya kung bumili ng halaga, sayang. Nasa 600. Ayan. So, ayan po. Gusto ko kasi yung plain lang siya. Tsaka gusto ko rin yung ano siya, yung flat. Kasi mataas na ako. Ayoko ng mataas. Baka naman tumaas pa ako. So, at gusto ko yung puti dahil pag puti, kahit anong suot mo na pang ibaba is pwede siya mayayon. Mababagay siya. So, ayan. Ayoko rin ng colorful. Pero kailangan summer lang isusuot, di ba? So, ayan po ang aking regalo para sa sarili is a Nike shoes, right? So, dahil naka-discount ko dito dahil pag bumili ka daw ng dalawa, ay meron ka daw discount. So, ang ginawa ko, nag-asa ko ng slipper para maka-discount ako. Kasi pag binili ko to siya ng solo lang, yung isa lang siya is nasa 600. So, pag dalawa, magiging discounted siya. So, magiging yung halaga niya is nasa ano na lang, 400, parang ganun. So, naisipan kong bumili ng slipper. So, ayan. Nike din yan, slipper. So, ayan, para maka-discount ako, diba? So, maganda yung original na slipper kasi malambot yung ito niya. Hindi kagaya ng online na nasakit pag naglalakad ka, diba? Sakit sa first time, parang ganun. So, ayan. That is my gift. Meron pang gift para sa sarili ko din. Yun lang. Ito. Isa sa relo. Kasi yung relo ko is medyo luma na rin. So, kailangan din natin palitan, diba? So, ayan guys. Mura lang naman ito. Ayan, Seiko lang naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yuki-kun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thanks for watching.